guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video, ang ginawa kong look is isang pang-beginner na smoky eye. Kasi merong nag-request sa inyo and eto na siya. And sana po makatulong. And also, in-include ko dito sa sa video na to, kung paano ako maglagay ng aking false eyelashes. Kasi meron din nag-request sa inyo. So, ayan nga. So, maraming salamat po sa panonood and sana po nag-enjoy kayo. And sana po nakatulong ng konti sa mga beginner na katulad ko na gustong matuto ng simpleng smoky eye. So, ayun po, maraming salamat sa panonood and see you on my next video. Bye-bye! High five! Tapos ko na ang aking buong muka, nakapag-foundation na ako and all. So, ang aking gagawin na lang isang aking mata or yung aking eyeshadow. Today is isang pang-beginner na smoky eye. So, kapag gumagawa nga pala ako ng smoky eye, ang ginagamit ko ng mga products ay siguro 3 to 4 eyeshadows yung ginagamit ko. Depende sa mga type ko ng mga eyeshadow, but usually 4 yung ginagamit ko. And sa tutorial nito, ipapakita ko rin kung paano ko ginagawa or ikinakabit ang aking false eyelashes kasi merong nag-request sa inyo. So, eto na siya. So, first na kukunin ko is itong rainbow eyeshadow na to. This is from Inglot and kukuha lang ako ng ganitong brush. Ang gagamitin ko is itong nasa top na to. So, kukuha lang tayo. I-tap natin yung excess. Lagyan siya dyan. And this will serve as our transition color. So, ilalagay ko lang siya malapit dun sa aking brows. Actually, itong look na to, nakita ko to sa aking isa sa mga favorite YouTuber ko, si Kenny Manalad, kung napapanood nyo siya. Sobrang galing nun. So, itatry ko siyang i-recreate using ng mga eyeshadow na meron ako. So, ayan. Depende sa inyo guys kung ano yung gusto nyong intensity ng eyeshadow na gusto nyo ma-achieve. So, ako, dahil spring na, kailangan medyo colorful naman kasi pagod na ako sa mga dark and gray skies. So, bigyan natin ng kulay. Ayan. Spread lang natin maigi. And then, proceed tayo sa kabila. So, ginagawa ko lang itong pabalik-balik lang ako. Sinusundan ko lang yung contour ng aking mata. Sa mapapansin nyo guys, etong isang mata ko hindi pantay dito sa kabila. Kasi etong kabila ko ay nakabotox po yan. So, revelation. Siya, botox. So, medyo hindi siya pantay. Kasi po, medyo nagdudrop ang aking isang mata. So, kailangan siyang Lash. Medyo nagtitend kasi mag-drop yung isa kong mata. So, parang pinalift ko lang yun dito. Ayan. Ganyan na siya. So, kung may nakikita kayong mga harsh edges dyan, mamaya, natin. Gagamit ako ng isang malinis na brush. Then, ko siya, spread ko siya evenly. So, pag-move tayo sa ating next eyeshadow, ang gagamitin ko is itong Cocoa Bear from Makeup Geek. Ang gagamitin ko this time is itong flat brush na to from Morphe. So, lalagay ko lang siya sa ating crease. Para lang hindi niya ma-overpower, hindi niya matabunan yung una nating eyeshadow na nilagay. So, mag-concentrate lang tayo sa ating crease. And sa sa pag-i-smoky eye, as you can see,
Yung brush na ginamit ko kanina, ganito siya kalaki. And yung second one naman is yung ganito. So, kailangan paliit ng paliit yung brush na ginagamit nyo pag nag-smoky eye kayo para masakto nyo dun sa area na gusto nyo i-emphasize. At hindi niya matabunan yung eyeshadow na ginamit nyo sa first ninyo. So, hindi ko alam kung nakakatulong ba yung mga sinasabi ko, but anyway, spread nyo lang siya maigi. Ganyan. And naniniwala talaga ako guys na kapag may maganda kayong brush, create kayo or makakagawa kayo ng magandang look. Nasa brush din talaga. At nasa pagbe-blend lang din talaga. Kung talagang gusto nyo maka-achieve ng magandang look, kailangan matyaga din kayo mag-blend ng eyeshadow. Ako ng isang malinis na brush like this. Ito yung Morphe 441. So, gamitin ko lang siya. And, i-blend ko lang siya maigi. Let's proceed sa ating third color. Gamit naman ako ng medyo dark. Kukunin ko na shade. This is from MAC. Hindi ko alam kung anong shade niya. But, yun yung gagamitin ko. And, kukuha ako ng medyo maliit na brush. Ito yung gagamitin ko. And, ilalagay ko siya dito sa aking outer corner. Pero, hindi ko siya masyadong ilalabas. Ipapaloob ko siya. Parang, igaganyan ko lang siya. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi ko. Pero, nakikita niyo naman kung anong ginagawa ko. So, let's proceed sa ating fourth eyeshadow. Ang gagamitin ko naman is itong liquid eyeshadow. This is from Jordana and this is the Made to Last liquid eyeshadow. Ito favorite ko to. Madalas ko itong gamitin sa mga clients ko kasi talagang, pag sinabi niya talagang made to last, as in 24 hours na yata, ang hirap burahin na ito guys. So, ito yung gagamitin ko. Ang shade na gagamitin ko is yung Uphold Gold. So, kukuha lang ako ng maliit na brush at i-spread ko siya sa aking eyelid. Little goes a long way sa eyeshadow na to. So, ilalagay ko lang siya sa aking inner. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah. And then, kukunin ko yung maliit na brush, yung ginamit ko sa pangatlong eyeshadow. And then, spread ko lang siya paloob para magkaroon ng magandang transition between the two. So, ayan. Same lang din dito. Then, let's proceed sa ating eyeliner. Magagamit ako ng Maybelline na matte ink. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a step. Maganda pa. Yung parang enough lang na makover niya yung band ng eyelashes na gagamitin nyo. Pero, yung kagandahan lang sa eyelashes na ginagamit ko, clear siya. So, hindi siya mahirap i-hide. Ay. Yun lang. Pag nagkamali ka, kailangan mo habulin. So, yan. Magta-tight line lang din ako. So, ang ginagamit ko sa pagta-tight line is itong, waterproof eyeliner. This is from Gush. Ito yung ginagamit ko. Trusted ko to kasi talaga. So, mag-proceed na tayo sa kabila. So, nakikita nyo, medyo natutuyo-tuyo na yung glue sa kabila. So, lagyan na natin to. Ito. Ganyan. Ito, kabit na lang yung kabit ko.
Tapos hintayin lang natin siyang matuyo. Saka natin ulit papatungan nito pag natuyo na siya. And then, proceed na tayo sa ating lower lash line. But first, gagamit muna ako sa aking waterline, itong waterproof na eyeliner. Then, lagay ko lang siya dito. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. Paghahaluin ko tong Coco Bear tsaka itong sa eyeshadow sa MAC. Then, i-smudge ko siya sa aking lower lash line. So, ganun lang. Para magmukha siyang smoky eye talaga. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah. Huwag kayong matakot maglagay dito sa ilalim. Kasi yung iba parang natatakot, akala daw parang sinapak or whatever. Pero hindi. Ganyan lang siya. So, mukha na siyang smoky. And then, saka tayo maglalagay ng ating mascara, syempre. So, ang gagamitin ko is itong waterproof from MAC. And then, maglalagay na rin ako sa top para magdikit yung ating false eyelashes tsaka sa ating tunay na lashes. So, ayan. And then, para i-hide natin yung mga band or yung mga natuyo na lash glue, lalagyan ko siya ng eyeliner ulit, yung liquid. So, ganito lang yung ginagawa ko para hindi siya halata. As we stand, let's go back to when trees were sown. Kids across the lane. Savannah. So, ko pandagdagan dito sa lower lash line, yung parang orange ng ito. Pero maliit lang, konti lang. Tap ko lang na excess. So, pili ko lang siya dito. Pero meron din siyang touch of orange dun sa ilalim.